Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, po sana natin kalimutang pakilike, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Kaya ako sinadya kasi lagi ko napapanood sa sa tahanan ko nga lang to, sabi ko saan makakababa nga dyan. Ano ba? Princess Jersey ba ito? Ito po yun. Ito guys, napapansin ninyo, kakaiba yung foliage ng kalateya nila.
Dito, ang nakalagay sa isang pot, 3-in-1 na. Ayan. Video na lang natin, tapos pressure na lang. Oo. Shout out muna tayo guys sa ating mga subscriber. Shout out po tayo kay Noah Sicar, Lisa de la Cruz, Maria Rebecca Bronya, at Minting Sangma. Thank you so much po. At sana po suportahan nyo rin ang aking mga kaibigan na laging sumusuporta po sa akin. Sina Quincy Daily Life, Pinay PSA, Lola's Living, Rose Ben Vlog, Gina Choco, Relax Life, Bonsai Bueno by Alex B, Ogniras Garden, Melinda's Vlog, Passion at 60, Gary Blackie, Aussie Dream Filipina Expat, Delphine Di Guzman, Mabilidad Vlog, Jasmine Vlog, Life is Beautiful, Emily Miranda Vlog, Pearl Lorenzo, Bicolana in Dubai, Dream Life and Garden, Resalim Vlog, According to Jeff, Dayday Pinay in Sweden, Countryside Life and Garden, at Jocelyn T. Sana po suportahan nyo rin po ang aking mga kaibigan.